ayan na yung ating tapa. Yum, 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 yum. Hello guys. Good morning. This is me again. Hello, Maui. And in today's video, we will be making beef tapa. So, samahan niyo ako habang pinag-prepare ko yung aking version ng beef tapa. Let's go! From Morita. Manipis na to, so kailangan mas manipis pa yan. Hihiwa na. So, hihiwa ko siya pa-slice. Para mas mabilis din siyang maluto and sabay-sabay siyang maluto. Kasi ayaw natin na may naiiwan. Ayaw natin na naiiwan. Sino bang gusto maiwan? Di ba wali? So, tapusin ko lang yung pagkain. Ibinisan na natin yung pinag-inday. By the way, it's Friday here, so day off ng Inday. And at the same time, ay nag-train ako ng tapa. Importante na, matalas siya yung mga namin. Medyo maka-frozen. So, ako wala namang ano. Wala namang pagkakata sa iyo. So, that's it. So, you have here mag-magnet ulit. Kasi ilalagay natin dito yung ating marinade. So, to the rescue ang ating soy sauce. Concha nation. Gusto ko mag-add ng oyster sauce or some other linamnams. And syempre, paminta. Buo pa to guys. So, isasama ko na siya para masama na siya dyan. Pag mag-blend, gusto ko din mag-add ng paprika for color. Na-addict na ako sa paprika. And then, ang ating star of this recipe, yung ating garlic yan sis. Ito lang yung ano yan. Nahugasan ko na to. So, sama natin
Bakit yung sinasama yung balat? Sama na yan kasi may flavor din yan. And then, gusto natin ng tapa na medyo manis-manis. So, brown sugar. You can use any color. Gusto na. Gusto ko matamis na na tapa. And then, a dash of lemon juice. Olive oil konti. Para lang yung nasa natin yung gusto natin yung juicy salang ko lang sa magic blender and then I'll be right back. A few moments later. ng bawang. Dati, with more flavor sa ating marinade. And then, haluin na natin. Pwede nyo naman siyang kamayin, but medyo matagal lang siyang matanggal sa kamay. So, ayan yung ating marinade, guys. So, pwede mo siyang marinade ng 30 to 1 hour. Kung nagmamadali ka at gusto ko ng matikman, pwede naman 15 minutes. Let's go tayo dyan. Ang bango, guys. Mix lang natin kailangan makot lahat ng pieces ng ating meat. O, diba? Ang senti ng ating bata. Why not? Okay na siya. Transfer lang natin siya sa loob. So, transfer natin siya dito. We'll rest it sa fridge or depende kung kailan mo siya gawin at kung hanggang kailan mo siya i-ref. Pero ako, binukuin ko na siya later and pakita ko sa inyo yung ating finished product ng ating TAPa. So, see you later, guys! Thank you! 3 hours later. Na tayo ng mantika at ilagay na natin yung ating marinade na TAPa. Ang bango niya, guys. Promise. Yan. And hintayin natin na mag-evaporate yung lahat ng mga liquids na nandyan sa kanya. At hintayin natin mag-brown hanggang sa maluto. Hey, guys! So, ayan na yung ating TAPa. Yum, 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 yum! And meron din akong fried rice dahil hindi kompleto yung ating Tapsilog kung walang sinangag, right? And then may topping siya na crispy garlic. And of course, ang ating itLOG, ang ating eggy. Yum, yum. Tingnan yung gusto kong egg yolk, yung medyo runny pa. And of course, meron tayong shuka. Gumawa ako ng aking sawsawang spicy suka na may chili, onion, and a little bit of garlic. So, ano pa hinihintay natin? Kain na tayo! Guys, ang restaurant ko makakakita ng ganito. Yung TAPa, alam mo na na walang preservative added. Talagang alam mo yung fresh. I-try nyo na nito kasi very simple, very easy, very convenient, and napakadali. Kahit kapitalo niya, kaya mo gawin to. Okay? So, ayan, samahan nyo na habang
kinakain natin. Kain na tayo. Thank you Lord for this food. Tikman natin yung ating ginawang tapa. Ano talaga, yung bigla ng ano, yung balat ng bawang, talagang panalo. Winner. Winner talaga. Very garlicky. Sakto guys. Nakachaba na naman tayo ng timpla. Kaya alam mo yung panchanation, nag-work talaga yun sa akin. Hindi pa ako pinifail noon. Meron naman pero hindi ganun ka, ano, kalala. So yung kinain ko, yung walang, hindi ko sinawsaw sa suka. Ngayon, sasawsaw natin sa suka. Nalagyan ko ng konting onion. Panalo din siya guys. Kasi yung suka ko, nilagyan ko din ng brown sugar para mabalat na yung asin ng vinegar. So ngayon, ano ba? Gusto ko makita nyo kasi. Ayan. So ayan. Yung ating egg, nag-break na yung egg. So lalagay natin yun dyan para magsaserve siya as gravy. Yung egg yolk. Because we need a bite that has everything. My rice, my egg, and my tapa, and suka. Cheers guys. Big bite. Panalo guys. Yung fried rice natin, doon ko siya niluto sa ano, sa pinaglutuan ng tapa. Kaya malasa din siya. Sarap. Sorry. Panalo din siya ng may vinegar. Ang lambot ng beef. Kasi diba mayroong tapa na ano? Ang unat, my goodness. Mga 50 years old na siguro yung baka. What? Pero ito, super soft. Sa Almira na ako laging bibili ng beef. Masarap ba? Sorry. Huwag mapigilan. Sarap na yung suka. Perfect siya. Nag-match. Sana ako nagmamatch. Cheers guys! Last look ng ating homemade tapa. Kita nyo yung ano ng garlic, yung balat niya, yan yung nagdagdag ng flavor. It's very garlicky. Sarap. And yan, parang mauubos ko yata to. Sira na naman ang garlic. Oh my God. Magpapa extra rice ka sa sarap. So I'll end this video here. Thank you guys for watching this video. I hope you like it. And if you like it, please don't forget to leave a thumbs up and a comment din. And give me something to read sa comments below. So much sa panunod. And I hope hindi kayo na-boring this time. So don't forget to be amazing. Tapos simple lang po yung pagkain ko. And then I'll see you on my next video. Bye! So ito yung pangatapos ko sa COVID.